Ayan, nag-add tayo ng 8GB. Ayan. 8GB na yan. Bali 12GB na lahat yan. Yan na siya. Mga overtake na yan. Diyan siya yan. Ilang horsepower na yan. Good morning, good afternoon, and good evening around the world. Meron tayong lakad ngayon. Pupunta tayo ng Dusari. Papaayos tayo ng laptop ng ating kaibigan si Boy Pugi. Kasi nasira yung laptop niya. Yan, kasama natin si Manong. Yan. Gusto ni Manong mag-ikot-ikot din kasi para ma-exercise ang kanyang mga jointry. Mga kasukasuan. Ayan. Alright, andyan si Boy. Yan si Boy Pugi, kasama natin. Yan. Kasama natin si Boy Pugi. Yan si Boy Pugi. Bitin ang laptop niya. Kasi sira kasi laptop niya, kaya papapunta tayo ng Dusari. Alright. Tara, samahan nyo kami. Yan. Nandito tayo ngayon sa taxi. Kasama natin Markaba. Kasama natin kaibigan natin from where? Amerika. From America. Rock and roll pare. From American Dreams. Pakistan. Aywa. What's your name pare? Istiak. Yan. So ating drive ng taxi. Tingnan natin. Ayan. Alright, parang roll. Kasama natin sa likod si Boy Pugi. Ayan. Pause si Boy Pugi. Nag-concert kasi yan eh. Pause. Manong sa likod. Alright. Now we are bound to Dusari Tower. Dito tayo ngayon sa flyover. Ayan. Makikita nyo, that's the those trees is the national park here in Alcomar. That is the national park here. Yeah. So we're on the way of the place. But we go to the U-turn from the side of farm markets. Yeah. That is the shortcut. Habitat Hotel. Yeah, that's the Habitat Hotel. This is the national park. Yeah. So many people walking around here. Yeah. Now we are going to this road to Dusari Park. Now we are approaching to Dusari Tower. Ito na yung Dusari Tower, oh. So dito tayo pupunta. Ano ba rin? Yeah, Kalas. Masukran pa rin. Ngayon sa ako. Pamating tayo sa Dusari Tower. Yan. अस्सलाम वालेकुम में देखता है तेरी बात तो डबल इमेज It's a problem, I think, cable. والله شيء Cable? في زي اول ربع ها Leave it. You give me 1 hour, I'll let you know. Okay. Yeah. Ano to? 1 hour daw. No, it's working, but it's not the display. Yeah. It's not meaning display problem. Not the display. Yeah, it's a maybe cable problem or something else. How much? Let me How check. much? I will check before. I will call you maybe within hour, 1.5 hour. Because we need to bring today. Okay? Today, Yeah. today maybe within hour, 1.5 hour, I'll let you. I'll let you. Okay. Ano to? Salim. Ha? Password pa. You don't want anything. Just your mobile number, 05 53 40 48 200 200.
Ayan, after 1 hour sa babalikan daw namin muna yung ano, babalikan daw muna namin yung laptop, i-check muna daw. So after 1 hour, tatawag yung technician para ma-diagnose kung ano sakit ng laptop. Abangan natin. Patikot muna tayo dito. Kaya tayo sa taas. Ayan. Sila yung escalator dito kaya bulalakad tayo. Tsa muna tsa. Daan dito ng tsa tsaka yung mga bangko dito. Pwede tayo mupo. Ayan. Pwede tayo mupo dito. Pati yung makakapunta ng hard disk ba? Pati yung Hindi mo napalitan. Hindi mo basta-basta mapalitan yan. wala kami dito. Ito nga, dito nga. Magli tayo, magchat-chat tayo. Kape muna tayo para hindi tayo antukin. Yan, order tayo ng kape. Maganda na dito ngayon sa Dusare kasi meron ng kapihan dito. Yan. Dati wala to dito eh. Makikita nyo meron na doon, pati doon. Dati walang kapihan dito. Mas ano ngayon, mas tawag dito. Sabi dito mga maintenance. Yan ang coffee natin, sarap oh. Yan. Duble talaga yan. Tubig mo. Tara. Ito tayo. Sarap ng coffee oh. May design pa na patak-patak. Yan. Sarap. Kape tayo. Mga ganun yan. Mga siguro 180. Ayan o. Sarap ng coffee. Ano? Sarap ng coffee no? Lasang ano? Lasang Nescafe no? Lasang 3-in-1. Lasang 3-in-1 yung coffee. Masarap pala 3-in-1 eh. Talaga naman, sarap. Yan, kape muna tayo. Sarap ng kape, hindi ko pa... Ay, papuntahan natin. 200 daw. 200 daw yung singil. Tingnan natin. Anong mapagkasyan. How much? 280. 280? Yeah. How much display only? How much the display? This one complete, boss. Yeah, how much the display? Yeah. You cannot compare this one. One is broken one time. 200. 200. But maybe Ito na yung LG pa lang naman ng Toshiba niya. si LG display. LG display. Standard Toshiba. Ibig sabihin yung Toshiba at LG nagkakano rin pala. Bili sila ng ano. Merge lang, merge. Sulatan mo ito. Nagkakasahan ng ano. Top 40 yung charge sa atin sa laptop. Ano ba yung Mano sa lalamunan. Masapnat ang puntay na. sila lang muna 240. Akala 200 lang tayo na. Yung pala naging 250 na. Abon, nabubuti lang, naging 240. Sige na. Upgrade to lang. Sigurado dugangan paos. Baklas na yun. Ayun, baklas na. Sa laptop. Ayan. Ilang? Importante maayos. Ano? Sigurado paos. Tapos paano lang natin dito? Dagdagan ng ano? Nagdagang yun. Sige. Dagdagan na ng memory. Tingnan natin. Add natin yung memory para tumaas. Yung specs niya. Ayun o. Okay na. Kumagana na. Kaya na. Maliwanag na ba yan o? Yan. Tingnan mo kasi baka mamaya madilim pa eh. Yan.
Mag-play ka ng ano. Video ba? Para matry mo. Okay na. Far so good. Okay na yung ano. Ikabit na yung laptop. Ikabit na yung display. 240 yung charge. Ay, yaman. Mawala ang busis ni Pogi nito. Ano? Probinsyano. Ano? Labasan na ng probinsyano yan. Ayan. Pag yan nag-shutdown, uwi sa probinsya. Fernando Probinsyano, okay naman eh. Oh. Wala na, hindi na nag-flaker. So una kasi makikita mo, may gutay-gutayan dyan eh. Ano? Ayan. Probinsyano pang dry run ang pelikula para makikita kung okay. Ayan. Pinunot na si Brando po. Song, Ayan. ito na yung sabi lagi oh. Ayan. Sa ano sa mga Facebook. Yung nga kami ng Santos na may simbahan. Sino kasama mo? Dalawa kami. Tatlo kami. Ba? May tatlo na. May kasama pa nga akong tatlo eh. Upgrade natin yung PC ni Boy Pogi. Mag-a-add siya ng... Ilan i-add mo pare? 8 GB. 8 GB. So bali ang... 12 na. Ano magiging 12 GB na itong memory niya. Ayan, yan. It costs of 140. Yan, shutdown na. Yan. So, dagdagan natin na yan. Dagdagan niya ng 100 GB. Numbers it should be compatible, no? May series kasi yan eh. Kung ilang may series kasi of numbers yan eh. 1333 or 1600 ganyan or 1800. Hindi dapat compatible siya eh. Pare, what is the... Ayan, nag-add tayo ng 8 GB. Ayan. 8 GB na yan. Bali 12 GB na lahat yan. Yan na siya. Mga overtake na yan. Diyan siya yan. Ilang horsepower na yun. Nakikita yan, madidetect naman yan kapag ano eh. Kapag Pare, TikToker. pare, shout out. Pare, shout out. YouTube. From there from Computer shop. Shahin. Shahin Computer. So he's the one Owner of the shop. here. Shout out to Mr. This is from he's the main man here. Yeah. This is the second man. Second man. Yeah, Mr. Ansari. Alan the show. Right. Anyone who want to repair, have a problem of their laptop, you can come here in Udesari Tower and find Shahin Al Computer. Shahin Arabi. Shahin Al Arabi. Repair shop. Shahin All kinds of Computer. maintenance, laptop, purchase, and second hand accessories. They are all in here to the main doors of this building. So you can find here. Here's a big bird. See? Big bird. You can come here. He's a good guy. His price is reasonable. So you can come here. All right. Yeah, you can find this shop. Machine na yun. Now the laptop is working good. Yeah. Where's the shop? You can find this shop near to the main door of Aldusari Tower.
any kinds of, all kinds of laptops they can repair, and they are purchasing also and sale. And second hand accessories. Alright. Alright pare, thank you so much, and God bless everyone. See you next time. Yan, uwi na kami. May pogi. Yan. Uwi na kami. Natapos na rin ang aming pakay dito. Nakaano na? Ayos na rin yung laptop. Yan, maraming salamat sa pagsubaybay. Mabango. Mabango yung katabi namin, mabango. Mabango ng mais dito. Ayan o. Ganun. Alright. Yan, Nong. Umakas pa rin. Busy si Hanggang sa Mano. muli. Nakatitingin ng mais. Pero gusto kumain. Kaso na. Kasi walang budget. Gusto kumain kasi walang budget. Alright, rock and roll and God bless everyone. Please like and subscribe. Bye.